Okay, it's 1 a.m. and I'm with Iya here and she will be driving going back home here in our CX8. Say hi. Hello. Dilim. Okay, turn on the lights. Hindi yan headlights. Oh, sa gilid. You know where? Ayan, okay na yan. No, not all the way. Hindi naman all the way yan eh. O yan, basta may ilaw. Okay na yan. Pipili ako ng music. Okay. Sige, tara go. Pipili pa ako ng music. Arte naman ito. Connecting Bluetooth. Aircon. Okay, we're moving. Galing naman itong driver ko. Seatbelt ka? Saan ito? Ito na? Oh, yan. Yep. Pasok nga dyan. Yes, we are entering Calax. We're entering Calax. Diretso. Oo, straight lang. Wow, speeding up, huh? Already. Relax na. Daddy's letting me drive his new car. Ingatan mo. Ano ba tayo? Sige, Diretso lang. just go straight. Kakain ba tayo? Ikaw, kung gusto mo. Saan ba may drive? Saan may drive? Dyan sa Shell, yan. Tabi ka Ay, dito, papasok tayo. tabi ka. Tingin ka dito ha, tumitingin ka ba? Wala Sige. kotse. Tingnan natin kung may drive-thru dito. Ay, sarado ba? Ay, it's closed. Hindi, ito. And then, dyan, sorry. Jollibee. Saan na ba? Saan? Sige, dun sa likod. Dito? Dito.
Kaliwa ka. Left. Oh. Yan. Tapos mag-right ka. Dito. Tapos right ka. Dito. Up. Medyo batarik. Ayan o. Jollibee drive-thru. Can you pass me my mask, please? Saan ba? Nandyan sa gilid ng... Each mango pies to go. Tatlo, yung tatlo. Yun. Ano ba po ba? Yan lang. 439 po. 439? Okay.